Nakatakot pala ang Pinoy sa abroad, no? Bakit majority ng mga kabayan tutulungan ka lang sa una, pero kalaunan, unti-unti mong mararamdaman na labag na pala sa loob nila. Hanggang sa kakaingitan ka na sa lahat ng bagay. Yan ang trademark ng Pinoy, hindi tutulong ng walang kapalit. Ang daming kabayan ng may trauma sa sariling kalahi. Nakukuha ba kayo kapag pinag-iinitan nyo yung kalahi nyo? Hindi ba dapat masaya tayo kasi pare-pareho tayo ng lengguwahe sa trabaho? Pero bakit parang araw-araw kailangan mag-ingat ako? Isang malungkot na katotohanan na kung sino pa ang kabayan, sila pa mismo ang naghihilahan. Proven and tested yan. Kaya mas okay na walang katrabaho na Pinoy o kasama sa bahay. Walang toxic at walang inggit. Sa isang taon ko dito sa abroad, hindi ko pa naranasan ang ipagkaanulo ng kapwa ko Pinoy. Pero aaminin ko, takot ako sa mga kabayan dahil sa dami ng ganyang klaseng komento. Ay, itigil nyo na yan mga crab mentality nyo. Para pare-pareho naman tayong umasenso dito. Hindi naman sa'yo ipapamana ang kumpanya, diba? Kaya please, trato mo ng tama ang kapwa mo kabayan abroad.